Dance. Puso natin nasa kanilang mga bahay. Fans na mag-rap talaga niya. Walang rhyme. Dance, Carlo. Dali, dance. Carlo, dance. O, turo mo kung sino yung mga nasa picture. Dali. Hoy, huwag mo tagalin. Oo, yun. Ito na. O, turo mo. Lakas mo. Sino to? Mama. O, sino pa? Dali. Si Papi, si Mama, si Papi. Mama, si Papi. Ito, sino to? Ito, Carlo. Si Dada. Tapos, ito. Si Mama. Turo mo pa. Dada, si Mama. Mga iba pang paborito niya kapuso stars sa Telebaba tulad nila Mr. Dingdong Dantes, Mario Rivera. Ayun si Mama. Ayun si Teta. Sa balik mo to si Mama. Atay. Saan? Lakas mo, saan nagpunta? Tayi. Saan? Smile. Smile dito. Dali, tingin dito. Smile. Dila. Bleh. Mama cute. Nadiri ka. Sino kasama ni Mama sa Italy? Tita Ada.